Nakita na ganyan sa personal. Alright, on the red corner, please have a welcome, Fat Boy ng Cebu! On stage! Oy! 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 Gamay lang, ha? Onya na, ha? Okay. Guys, hawak na ka rin, guys. Before anything else, let's acknowledge first the presence of our former two-time light flyweight world champion, Milan Milendo! Where's the world champion? Milan Milendo. He is the former two-time light flyweight world champion, Milan Milendo. Once again, palakpakan! Alright, kinsa kayang bet diri karon? And of course, let's also acknowledge our 4-division world champion and the longest Filipino world champion. Let's give it up for Donnie Ahas Nieves! Wow! Naandi karon ang mga champions. I wonder kinsa ila ang mga gibang suportaran. Of course, ladies and gentlemen, from Prime Fight Gym in Talisay City, Cebu, the Bisho Entertainment, Prime Fight Gym, and Windsor are proud to present the main event of the evening. 3 rounds of exhibition boxing. This is also sponsored by Cebu Tours PH, Willex Rocking Services, and North Sports Apparel. And of course, this event is sanctioned by the Alliance of Boxing Association of the Philippines, Chairman Lorenzo Chausi, and inside the ring, in charge of the action, at the bell referee, Fernando Ucon. Palakpakan! Ato'y clear para makita itong camera sa ring. Alright. Stretching, usa, stretching. Grabe ha, inita eh. Inita. Ha? Before anything else, bad boy ng Cebu, naaba kay Masturya dito sa imong kontra, Ferdinand de la Merced. Kung sa una ay ka-istorya, no? Katong mga nagtanaw, 39 viewers. Kung muhatag mo tag piso-piso, dako na kinantabang sa linahaklan karong panahon na. Kada inyong piso, wala na i-value sa inyuha. Pero makatapok na dire, dako kay nag-value sa kinahanglan karong panahon na. Please, taang kita sa ibabaw. Please. Ako ay kaistorya ni Ferdinand de la Merced. Handa na ka na ba? Wala na ako masabi kasi sarili ko na lang papatunayan. Dengan salamat, bad boy ng Cebu. How about you, Philippine Looper, Ferdinand de la Merced? Anong masasabi mo na bad boy ng Cebu? Good luck sa laban natin. At sa mga kababayan natin dito sa Cebu, sa lahat ng mga viewers natin, nakikiusap tayo kung maaari, sumuporta kayo para naman to sa mga kababayan natin. Nice one. That's a very good sport. I would like to acknowledge from Mindanao, Chris Bryant. Of course, atong i-acknowledge Chris Bryant. Palakpakan naman siya, brother! All right, let's begin. Fighting first in the blue corner, weighing in at 75 kilograms. 56 kilograms di ay, ha? 56 kilograms. Kaya nagduda ko, pagtanaw 75 kilograms, nagduda ko. Okay. 56 kilograms, hailing from Nueva Ecija, Philippines. Let's give it up for
Ferdinand the Looper de la Merced. Oy, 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 oy. Relax, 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 ha? Relax. Gidokol siya, gidokol. And now, his opponent, the challenger, in the red corner, weighing in at 75 kilograms, hailing from Consolacion, Cebu, Philippines. Let's give it up for Bad Boy ng Cebu! Right now, boxing fans, we are now at our newest peak sa atong Facebook Live viewers. We got 168,000 views sa atong Facebook Live viewers. Before we begin, ato sa i-clear atong ring. This is 3 rounds of boxing. Boxing for a cause. Bad Boy ng Cebu versus Ferdinand de la Merced. Sino kaya ang mananalo? Manday. Kinsa kaha ang mabunog Ayaw sa. for tonight's Ayaw sa. boxing event? Ayaw sa. Judges, we got now sa tanan, ha? Ato sa clear tong stage, ato sa clear. Ginhawa sa tagamay, ha? Of course, atong acknowledge the 3 judges at ringside scoring the bout, JD Sanchez, Pocholo Padilla, and Victor Cugal. Before we start, Ano lang. that's on your cue. Bell referee, Fernando Ocon. On your cue, wearing white, on the ring. Seryoso na kasanan. Kinsa kaha ang mabunog. Nine mouthpiece wa. Verify lang. Iklaruha. Wala ra ba tayo sponsor sa dental. Right now, makita ninyo, nagkagulo na. Uy, di sa basta-basta ha. Uy. Hala ka diya, ha? Uy, on top, si Ferdinand de la Merced, on the top, ha? Ni barog dayon si Ferdinand de la Merced. Si Bad Boy ng Cebu, nawahi o pagbarog. Grabe yun eh. Endurance ba ni siya? O sa padakan na isalawas? Ha? Uy. Oh, ha? Uy, kamao sa manumbag ha? Di ba basta-basta? Si Ferdinand de la Merced, the Philippine Looper, from Nueva Ecija, is wearing blue headgear. Hala, you're wrestling. Hala ka niya. Ha? You're wrestling. Always on the look. Always on the action. Oh my God. Ha? Ikaduha na down. Gikutasan na si Philippine Looper. Ferdinand de la Merced, gikutasan na. Is this about the size or is this about the endurance? Mo ni pangutana diri karon. Philippine Looper, Ferdinand de la Merced, is all about the endurance, the stamina, walking from point to point of Philippine Islands versus Bad Boy ng Cebu of Consolacion, Cebu, wearing red on the red corner. Oy. Ang referee, nanungong siya ng referee. Ha? Ayaw sa bigwalya. Oy. Ha? Solid sa biglawa si Philippine Looper, ha? Di ba basta-basta si Philippine Looper? Mura na siya si Chikwingka. Ha? Si Philippine Looper. On the look ang atong mga kauban, ng mga influencers. Yes. Uy. Sinong laboy daw. End of round 1. Para ninyo boxing fans, kinsay nakadaog sa round 1. Bad Boy ng Cebu. Wala pa. How about Ferdinand de la Merced?
Aba. Oy, atong i-remind itong mga boxing fans, kanaog lang sa mo. Kaya para dili na ito ma-preempt, dili na ito ma-sudla na itong boxing ring. Okay? Hala, siga ang mata niya, good, ha? Coaching. Muna siya ang coach, si Bad Boy ng Cebu. Buguya. Si San Goku man to. Si San Goku of TCH. Di ba? Okay. Giyong-hunga na. Ha? Grabe, makapaggaw gini na fight, ha? Magiliwata event ugma. Ha? Atong i-welcome on stage, round girl, of course with a curly hair, with a sexy body, of course, that unia yung placards. We are now on our round 2 of boxing. This is 3 rounds of boxing, reminding you all sa atong donation on Facebook, our round girl, Prime Stock Sports, round 2. Wow! Look at that! Wow! Nice one! With a sexy body, curly hair. Aba! Uy! Gidool! Gidool sa Ferdinand! Aba! Ha? Ha? Nabalik ba ang energy ni Ferdinand? De La Merced? Nabalik ang energy sa atong crowd. Of course, siyempre, Fernando Ocon, our bell referee. That's on your cue for our round 2. Round 2 of boxing. This is 3 rounds of boxing. Kinsak, ha? We are now in the middle of our exhibition game. That's Ferdinand de la Merced versus Bad Boy ng Cebu. Diri na magsugod. Diri na magsugod. Lolo. Diri na magsugod. Magkaalaman na on the round 2 right now. Tinud-an na yung nakumo, ha? Tinud-an na yung nakumo. Ha? Nilikay na si Ferdinand de la Merced. Mas, upon observation, mas gamay gid si Ferdinand de la Merced. Uy! Hala. Is this all about the size? Uy! Nituhik na. Aba, nituhik na. Ha? Ayaw dukla, Bad Boy ng Cebu. Gidukol man ni Bad Boy ng Cebu. Lahi kasi ang style of boxing. Manukol man. Arin rin ang kugo. Ha? Ferdinand de la Merced, on the side, of course, makita ninyo. Based on the size, mas mabugin si Ferdinand de la Merced, mas nipis. Matanaw na diyo na he has the athletic body. Bad Boy na gikotasan si Bad Boy na Cebu. Aba. Makita ninyo on the side, on the ring side, ladies and gentlemen. Bad Boy ng Cebu is eyeing on the hook or on the jab. Uy! Kita mo na, ha? Iya ba kaniyang pakatulgon? Si Ferdinand de la Merced? Or patikiangon lang niya? Ha? Ferdinand de la Merced on the blue side. Uy! Kusog to, ha? Kusog to. Ha? And of round 2. Boxing fans. Yeah! Mag-ingay! Is it Ferdinand de la Merced or Bad Boy ng Cebu? Before anything else, of course, siyempre, Mike, Ay, lo. Let's unlove ang round. Mga idol, para sa akin, ilom sa. Kailangan na nato yung kay Louis sa kay siya. Gibuhat na rin namo para sa mga tao, di ba? Nalingaw na mo, di ba? Bro, sorry kay bro, ako. Guys, nasa comment section. Para, paminaw sa mo ha.
para sa kuha, wala siya gibuhat nga sakit para sa tuwa. Ato lang siyang gibas para maka-engagement ka sa Facebook, di ba? Karon, dako na kay na engagement sa tuwa. Saludo ko ni Ferdinand kay gibuhat niya, ni sukol siya, bisag diha kay baluta, dihado siya, di ba? Ako, na ma-feel ako nga sakit siya. Sa tinuod. So, pangutanon tika. Isa. Pangutanon tika. Unsay gibuhat niya si Muha, kanong suko makay kaniya? Wala, bitaw. Oh, naram na. Di ba? Sa inyo unsay gibuhat sa inyo kanong suko kay mo niya? Wala, di ba? So, para sa kuha, di na to kailangan pag malipong siya, maglabad siya yung ulo, kay kipalo ko, labad niya yung ulo sa boxing. Simple lang, engagement, di ba? Para sa kuha. Paminaw. Bala ninyo ko inaasiulo nga, nahadlo ko, natala ko niya. Kung tinuloy na ako niya, kung ni siya. Yang pamilya, naghuwat sila, di ba? Brother, consent! So, sa mga nagtanaw, pangutanon tamo, unsay gibuhat ni Ferdinand sa inyo, ang anong suko kay mo niya? Nagpasalamat ta kay iyang kagalingon. Nisugot siya para lang makatabang ta sa nabahaan. So, mas maayo pa, mutabang ta na ichikas diha. Dako kay nagtabang si Ferdinand sa tuwa, karong panahon na. Ay, kung wala siya, walay hype ang Facebook, dili ta makatili ko mo kwarta para itong yatag sa nabagyuhan. Ako, malito. Sa tinood, malito kong naong. Pero pamilyado ko ba eh? Pamilyado ko, na pamilya na ako. At dahil dyan, doon nagtatapos ang kanilang boxing. Sabi ko ba, men? Kinsay suko kayo ni Ferdinand Dire? Oh, pangutanon ta mo. Kinsay suko kayo ni Ferdinand Dire karon? Brother! Engon na anak. Brother! Paminaw. Kitang taga Cebu. Engon na anak ta kahomo ko kasing-kasing. Dili tayo anak kasalbahis. Maura to, bro. Maraming salamat. Sa ginawa natin ngayon, marami tayong natulungan. Alam ko, dihado ka, sa totoo lang. Pero Pasaw na to, be. ginawa mo pa rin para makatulong tayo. Ginawa niya, binas natin siya ng higit pa sa loop, blow by blow. Pero dawat niya, tinanggap niya para lang makatulong tayo sa mga kababayan natin dito sa Cebu. Ako rin, ginawa ko rin to sa tingin ko, magka-hype kami talaga. Kaya ginawa ko yon para maka-engagement ako sa totoo lang. Hindi ako magpaka-plastic. Tayong lahat ito, ginawa natin to para maka-engagement lang kay Sir. Bay Arle, kung sa'yo mo Diba? masulti, bay. So ngayon, sino nagaling kay Sir Ferdinand? Brother! All right, let's give a round of applause for these two warriors in the ring. We got Bad Boy ng Cebu, Palakpakan. And of course, Ferdinand de la Merced, the Philippine Looper. Ato silang pakpakan, guys. Okay?